Dito, mapatudlo ko na si Mubla kay maabot naman JS. Ang, di kong pwede tani, ayaw lang ko tani gamay nga tsimpo. Ano, mayaw nga yata ko sa akon nga, great man. Oo. Okay lang na. Ano gusto mo? Daw gago ka kasi na-blush ko na. Tiyan mo na gali. Ang budget ko dahil 100 pesos lang. Tiyang ma-check ko sarangan ko guro tito. Toothbrush lang guro ako masarangan. Pwede mo na. Kay, kita ko dahil do, hindi, wala mo nakahamot siya. Pwede mo martilyo. Kay, ano mo ba siya yung zipper, ang butones siya, bro. Takot tayo, pwede man gani husay. Emergency, be. Kailangan niya mga husay, ito, be. Ano pa isda, bukog pa isda. Lang dito, wala ka mamatay sa akon mo. Amo lang na niyo, ngayon, simpo. Kabay mo lang, mati, bro. Ay, hindi mo konsiderasyon si Malabas. Pamatay ko mo. Matya mo sa akong bangal. Patay lang ba ako, pero mamatay pa siya mo yan. Ariyo? Ariyo ko, asdila ko. Pulo ko na katuwing tago ko sa mata mo naman. Para sa GS pram gini. Last GS pram ko. Tikalon, si mo, tito. Tudad ba? Ari dito ng tanan mong sekreto. Di salamat eh. Oo. Basta ako na sa mayo eh. Wala pa lang ang sekreto ko. Kilyola mo. Muna ang style-style ko siya. Oo, wala pa namin. Ito kilyola mo. Sa tsakot kami. Kaptan ko hawak yan. Ano sa mulamul ko sa hawak mo. Thank you. Hindi tayo pa i-fail dito. Makapasari ko na sa checks ko. Pati ako na ito na Wow, tito. Thank you. Pagiguli sa trisikad. Plangga ko mga totoo, da. Mas kadsikad na ko to, Matay sa GS. Po ko. Pero tingin galing kalawaisin mo to. Pero okay lang na. Basta mo kayo GS from Grevada. Smooth si mo, tito ba? Bilanggoan niya. Sige, thank you, Lahat of my. It's showtime. Tagi daw, Tom, si Wes. Mas-mas.